This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.DumongUsMixClub.listentomyradio.com. Donoso Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ilo's best. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.DumongUsMixClub.listentomyradio.com. Masaot taya ha. Oo, nagani. DJ RT Bomb Remix.
Donoso, DJ Donoso, the third of the Tomorrow's Mix Club. Mix Club DJ, bringing you the hits. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit. Make it a habit to listen to our online webcast at www.tumangasmixclub.listentomyradio.com. Okay lang sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM. Alas 7:29 na sa gabi. Isagit kami dahil nga gabi mga kagrupo, mga kaparty. So welcome sa aton nga lingaw-lingaw kung gabi. This is DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Kag siyempre po kita magkataw-hataw ka mag-kiay sa mga gabi. Today is August or September. Okay, September 3, 2025. Kag siyempre Wednesday subong. Middle of the week na. So sa mga nag-obra sa aton sa mga government. Labi na sa aton yung mga teachers nga nagabaka-baka wakal-wakal. Kag siyempre may halong ugtas-ugtas sa mga bata sang iban. No? So doon na lang adlaw kag maka-relax-relax naman ka muna. So, magina basta nagapulpangita ka sang kwarta, hindi malikawan nga matrabaho ka sang insakto, no? Okay, sa mga suki nato sa Bilog ng Dumangas sa mga 45 ka mga barangays, naka-silent monitor, naka-muni-muni. Sa ato yung mga housing sa Pulo Palibot, ilabi na sa may Bakay Housing. Of course, sa may Lublob, sa Pilipinan Port North, sa may Bulilaw. Also sa may Kapalis, kag sa may Pulao. Okay, sa mga suki nato na naka-silent monitor kag naka-muni-muni. Kag sa mga suki man naton sa bilog nga Iloilo, bilog nga Panay Island, Philippines, bilog nga Western Visayas, kag siyempre bilog nga Pilipinas, kag bilog nga kalibutan via our Facebook Live. Okay, upod kita magataw-hataw hasta sa subong alas 9 sa gabi, no? So, base na mga celebrations kamo sa mga gabi. May mga kasal, may mga bunyag, may mga debut, anniversary and event pagbulagay. No, kag gusto nyo lawagon ang aton nga or ang inyong mga celebration. Pwede siyempre ma-send sa aton nga comment section sa aton nga Facebook Live. Just drop a comment. Kakao siyempre yung bahala magbasa, no. Aton nga greetings, wala sang bayad. Kag siyempre ang ilang bayad. Na wala sang bayad nga kwarta. Ang bayad nyo ilan siyempre i-share ako niya Facebook Live para medyo damo ang makakita. Okay, wala masang bayad mag-share sa Facebook. No? Just try to click the share button dira para ma-check man kung nag-share man ang iyong mga button sira, no? Okay, sa mga kagrupo namon dira sa may Panay Mix DJs nga muni-muni man. Okay, sige liwan sige kamay-ad nga gabi sa inyo tanan. Okay, shoutout ko nagtamo sa ako ng Facebook Live. Una ko nakita kayo na si Cornelio Willie Father Guya. Okay, salamat kayo sa pagtamo sa ako ng Facebook Live. Also si Evelyn Dilag, salamat man sa pagtamo. Si Alfred Dovilo Isonsa.
Okay, of course, si Arlene Rilon, diri sa may Barangay Talusan, Dumangas. Salamat kayo sa pagtamwa. Okay, also si ang idol ko man nga live mixer nga DJ nga taga Dumangas man dira sa may Metro Manila. Si Idol Jumark. Salamat kayo sa pagtamwa, Idol. Also si kagawad RC Rolin Dinglas ang wala gid ka kalipat magtamwa sa aton kong gabi. No, may premyo kang tikwi magkita ay kita. Medyo masako pa mga trabaho so tulukay lang kita anay. Also kay Robles M. Wins, no? Salamat mo sa pagtama. Kay Juben Banabatak, Digito Tachado. Dira sa may Canada. Sa Canada ka, Juben, no? So paki-drop ang imo exact location. Kay daw nalipat ako. Lagi ko nag-pills ka, no? Makalipat kung kaisa ako nag-pills. Okay, raman sa itong Facebook Lives. Of course, si DJ Dexter. Masa lihit, no? Ako mga kumpare. Kumpare ko man nga sikat nga remix maker dito sa Western Visayas, ka member man sang Panay Mix DJs. Okay, salamat kid Lodi sa pagtamo sa ako niya Facebook Live. Kagambal niya, good evening Sir Vic, watching from Barangay Nabitasan, Liganes, Iloilo. Okay, so isagid kamay dad nga gabi sa inyo tanandra sa tarang people down there sa Liganes, Iloilo. Ang isa man ka banwa nga may pinakamadamo nga mga sound mobile kag mga mini sound sa Iloilo. Okay, from Cornelio Willie Faderguya. Okay, may gabi Sir Vic, pa shout out Sir Faderguya Pro Audio. Okay, so shout out ng bongga-bongga. Okay, sa Faderguya Pro Audio from Cornelio Willie Faderguya. Sa din yung location nyo, Cornelio, pag-i-drop sa dalong para mabasa natin kag ma-promote ang inyong sound mobile, okay? Okay, from Kagawad, RC Rolling Dinglasa. Sir, good PM, shoutout sa Team Tikwi Group. Okay. Okay, ako lang ako sa mga tutunan, medyo nag-sakit, nagkakatol, no? Perhaps kulang lang ako sa tikwi. Kung mabunyaga sa tikwi, sigurado madula ng sakit sa ako ni tutunan. Okay, so schedule lang kita kagawad anytime. So medyo nag-sagra kan tingin ko pag 1 taon nila anay, no? Importante naghahambal pa. Okay, from Arlene Rilon, ako nga si Mario. Dahil sa may Barangay Talusan, Dumangas, salamat sa pagtama. Good evening, Sir Vic. Shoutout da sa taga Talusan, Dupa, and Rilon family. Shoutout sa iyo, Lucky and Oreo. Okay, ari ka sa mga Arlene sa Talusan na or sa Gua ka pa, Japan? Okay, once again, shoutout ng bongga-bongga sa mga taga Barangay Talusan, Dumangas. Of course, si mga Dupa and Rilon family. Also kay Lucky and Oreo from Arlene Drilon. Salamat din sa pagtamwa. Okay, raman sikat nga remix ang sikat nga DJ sang RC sang Short FM 101.5. Nga mabatian naton kada Sabado kag Domingo alas 11 hasta la 1 sa Lingaw-Lingaw sa Panyaga. Of course, ang idol man sa tanan nga si Idol okay, si DJ Red Dragon or si kanami sa ngalan niya Pobre Espiritu. Okay, mo ning ang kunya ang Pobre Espiritu nga medyo maalam, no? He was born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, and pray to live. It's DJ Vic Donoso III of Mangas Mix Club. Okay, kaya nakilala ko yung Pobre Espiritu, daw pobre gid man. Kaya kung suguon mo gani, nagatanga-tanga. Pero si Pobre Espiritu, inatago nilang ilang real name, no? Amo ni siya si DJ Red Dragon sang Short FM 101.5, no? Mabatian natin once again kada Domingo kag Sabado. Alas 11 hasta ala 1 sa hapon sa Lingaw-Lingaw sa Panyaga. Okay, salamat gid idol sa pagtama sa akong Facebook Live. Okay, of course, ato mga suki dala sa may Sibalom Antiki no Manok Tinuslok sa may Sibalom. Okay, good evening DJ Vic, Donoso Dictor. Let's go. Okay. Okay, anong mga menu man dira nga ginaluto paki-send para malawag naton? Ay basi bala makapa Antiki mga taga Dumangas o taga Iloilo, no? Makadto ka mo sa Manok Tinuslok sa may Sibalom Antiki. Now, regards sa mga kagrupo dira sa mga remix maker. Kinabilang ng idol ko nga si Sharam Daram. Of course, si DJ Jumar Baldistamon. Maraman na akong siyempre nga brother nga si Bicoy Donoso. Kag sa mga members man sa All-Star Riders Lumangas nga ara dira sa may
Lawan Antique. Okay, so araman si B-Boy. Si B-Boy. Good evening, sir. Pa-shoutout lang sa Waldi family sa Mandurriao kag Kabatuan. Okay, once again, shoutout ng bongga-bongga sa mga Waldi family sa Mandurriao kag Kabatuan. Okay, salamat kayo sa pagtamwa. Okay naman siyempre ang guwapa, no? Kag sexy. Sexy nga kagawad sang barangay Bakong Dumangas, no? Sang una, halipas ang una dangan pan ko ni siya. Idol ko ni siya. Kaya siyempre sexy kag guwapa. Hasta nga nagsulod sa politiko, no? Kaya siyempre masaligan. Kaya hindi ka man mapilian nga kagawad kung hindi ka masaligan, di ba, no? Okay, si Kagawad, Napper, Duot. Okay, salamat kay Kagawad sa pagtama sa akong Facebook Live. Just enjoy sa aton nga hataw-hataw kag disco-disco, TikTok. Okay, samtang mo na nagaplo panyapon kag nagahimos-himos ang inyong panyapon. Okay, from DJ Red Dragon or si Pobre Espirito, pa-shoutout sa mga taga-Balabag Housing. Okay? Sa mga taga-Balabag Housing, no? So, halong-halong ka mo dira. Ginalang ko makita nyo si Pobre Espiritu, halong-halong kamuha kasi siya nibala ang gabantay sa mga housing. Panami ko may unit ka sa housing, no? Para may pulian ka man bala. Paano DJ Red Dragon maka-apply naman? Para may pulian matabla kon palayason sa aton nga nobya. Okay, ang nami guro ang akon nga ingo dira. Ang parehas kami bisyong wala man gid damo nga bisyo, isa lang gid no ang tikwi. Okay, si DJ Tata, so si John Michael Ding Lasa Lisa sang GLM Disco Mobile, no? Ang isang mga kasikat nga siyempre nga sa Disco Mobile dito sa Iloilo, kag sa Western Visayas. Okay, mali good evening, pre. Ay, kumpare ko ni siya gali, nalipat ko. Kumpare ko ni siya kay paring DJ Rimar Doliete. Okay, so si paring John Michael Ding Lasa Lisa or si DJ Tata sang GLM kag siyempre DJ man siya dati sang Short FM 11.5. Okay, good evening pre, shout out lang sa mga GLM boys. See you sa Lambunaw. Okay, sa mga mahilig na tanaw sang battle. Okay, so may arang event sa Lambunaw this coming. Doon nilipat ko basta this coming September, no? Okay, basi ikon wala klase kag makatamwa man ako to Agaron ko si Kagawad, RC, Rolling Ding Lasa. Okay, Kagawad, sa mga motor lang ta Palambunaw, lapit-lapit na. Dumangas Mix Club Net Radio FM, your number one choice. Okay, naman ang pinakagwapa man dala sa may barangay Managit Dumangas nga si Julie Villesa or si Mariposa sang Dumangas United Radio Communicators. Okay, salamat kid Mariposa sa pagtamwa or si Julie Villesa. Good evening, sir. DJ Shugan, nga gwapo. Sabi ko gwapa. Gwapo gali. Okay, so salamat once again, Julie Villesa or si Mariposa sang DORC. Okay, araman si Doms Basiti. No? So, hindi ka pa manukot. Namin ni si Doms Basiti. Kaya ginaremind niya ko sang sulukto niya sa akon. Okay, kita-kit si Doms Basiti. Basiti gima magbasa? Sa, sa September 13, no? Okay, of course, from shout out, sir. Okay, shout out ng bongga-bongga kay Doms City nga kita ay kami kada bulan, once a month. Kung nga nagkita kami once a month, secret. Okay, from Cornelio Willie Father Guya. Okay, from Dao Tobias Fournier Antique. Okay, salamat once again. Salamat kita sa may Antique. Okay, may mga kagrupo kita sa may Dao Tobias Fournier. Okay, ara pa kano sa Hong Kong si Arlene Drilon. So, okay, so halong-halong na dra kag enjoy sa aton nga hataw-hataw. Isa man sa mga ultimate goal naton nasa diri sa Net Radio FM sa Dumangas nga siyempre may entertain man naton nga mga kababayan nga sa abroad nga hindi man sila homesick, no? Siyempre ang ilang mabatian ng mga music direkta nga nagahalin diri mismo sa Dumangas nga para malikawan nila ang homesick. Okay, salamat once again kay Arlene Drilon or nga tumandak man sa barangay Talusan Dumangas. Okay, naman si Julie Rose Dumagin Habaw sa may barangay Talusan Dumangas. Idol gid Pobre Espiritu. Ay kilalay ka mga duwa. Okay, kilalay sila nga duwa, no?
Okay, ang isa mga vlogger, sikat mga vlogger nga nagalibot-libot sa bilog nga mga battlefield, no? So ba si ka mo kakilalang gwapo na dabla nga naga-video-video man. Okay, so mahilig man sa sound kag may sound mobile man. So si Tuto Pirot. Okay, mga gabi idol, shoutout lang ko lang kumusta na sang mga manugtunto. Idlaw mata mati live mo da idol ba? Napasayaw ang lahat sa kanyang mga musika. Pipit ang mga beats na parang malalakas na alon. Si DJ Vic Donoso the Humongous Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, nadula ko sa mga dali kay maging kuha pa ko. Naging pudyot pa. Okay, once again, salamat kay Tuto Pirot or Pirotski na sa may Santa Barbara no? Liwat ko, Santa Barbara, Iloilo. Okay, dati ko man nga follower sa ako nga live no? Last year nga nag-stop ako live kay nagsako ang ako nga trabaho. Ang ambagan isang iba ng asawa ko na ako. So kung naman na nabatian nyo, sukot-sukot sila na siya. Ang matuod, nagsako ako sa ako nga trabaho. Okay? Okay, naman si Mark Louis Labios, no? Shoutout kay Agustos Labios. Akon tatay, Sir Vic Donoso III. Okay, so shoutout na bunga-bunga kay Agustos Labios from Mark Louis Labios. Okay, salamat din sa pagtamwa. Okay, from Evelyn Bandirado, Palma. Good evening, DJ Vic. Okay, mga gabi man sa imo, kag just enjoy our hataw-hataw and TikTok. Okay, naman siyempre si Santi Junio or si Sans Snipey Moto. Ang pinakagwapo man dala sa may barangay Sapao, City Naluuyan. Okay, salamat good idol sa pagtamwa. Okay, si ZD Bilyasuto. Pa-shoutout DJ. Okay, shoutout ng bongga-bongga kay si ZD Bilyasuto. Sarap sa dance floor kami halos lilipad. Kahit pagod sa kanyang ritmo'y sumasabay. Si DJ Vic Donoso III. Okay, raman sikat nga remix maker diri sa may Dumangas nung owner sang okay, owner creator sang Dumangas Music Production. Of course, sikat man nga nag-vlog. Nalipat ko sang vlog mo gani. Ano ganing ngalas sang vlog mo, DJ Edgar? Paki-post na para makita man sang iba, no? So nag-vlog man, nag-vlog sa mga battle-battle. Sa mga upas-upas. Okay, si DJ Edgar Binafe. Shoutout sir sa CLB Mini Sound of Palok Big K, Dumangas. Kag kay Definio Brothers Lights and Sounds of Calao, Dumangas. Mga gabi lang sir. Okay, mga gabi man sa imo kag sa tanang mga members sang Dumangas Music Production. Kag siyempre sa CLB Mini Sounds ang Palok Big K, Dumangas and Definio Brothers Lights and Sounds. Okay lang man akon nga cute kag gwapo siyempre nga si John TV4 sa may Sapao Elementary School nga si Mark Hinuba. Salamat sa pagtamwa. Okay, once again from Arlene Rilon. Shoutout sir sa duwa ko kagwapang mga pakaisa sa Manila. Si Inday Richel Piñaluza kag Annabel Loranyo. Okay, so once again shoutout ng bongga-bongga kay Inday Richel Piñaluza kag Annabel Loranyo. Okay, from Arlene Rilon. Okay, salamat gid once again sa participate sa akon nga Facebook Live. Okay, araman once again si Jocelyn Dumagin. Pa-shoutout lang da sir. God bless. Okay, shoutout ng bongga-bongga kay Jocelyn Dumagin dira sa may Barangay Talosan, Dumangas. No, regards sa imo da nga ex-boyfriend nga si okay, si Tutong, no? Okay, kasi imo da mga kaparintihan, mga apo, mga cute mga apo. Okay, once again kay DJ Edgar, nabasa ko na inang mga greetings para sa Definio Brothers Lights and Sounds kag sa may CLB. Okay, from Domes Bisiti, noted sir. Bisita lang sir. Para sure
Okay, message lang or message lang para sigurado. Pero sigurado, ara ko na sa school, basta may klase na. Okay, si Sonico Sander, ara man sa itong Facebook Live. Okay, so just enjoy our hataw-hataw. Okay, ang vlog gali ni DJ Edgar, si Kat Ilonggo TV. Okay. Okay, pwede mo na ma-share ang link ko do, DJ Edgar, no? Paki-share sang link mo para pag-click nila, automatic ma-redirect na sa imong vlog. Okay, support nato ng mga vlog ng mga local vlogger nato diri sa Iloilo, mga Ilonggo vlogger, no? Kag pilion man nato mga vlogger bala nga medyo wholesome man. Kay may nakita ko mga vlogger ya bala nga mga nagapamuyayaw, mga nagapadayaw. Hindi ko naman ang vlog nyo. So hindi na iya suitable sa mga bata, no? Kaya di bala naman nato nga ang Facebook iya. Ang Facebook wala sang limit sa masulod, no? Kaya mga bata nga nagahimo sang account. Okay, actually hindi man tayo pagbatawon sang Facebook. Galing ang ilang edad, ginabutigan nila, no? That's why nga may account sila. So open siya sa tanan, pati mga bata. So mas marami sa mga vlog iyan, na mga wholesome lang pala, may mga jokes, then mga trouble, mga tutorials, no? Kag mga feature like sa mga sound. O parsin yung ako man nga music, no? Makasaot-saot ka mo da. Pero mga vlog iyan, may mga buyayaw. Wala, ginayatupa. Okay, dipinisin niyo ako mag-support mga mula. No, support nato ng Sikat Ilonggo TV ni DJ Edgar. Okay, from Mark Louis Labios, thank you Sir Vic. Tani subong upas, makalabay kami grupo sa Lambunaw kag sa Kabatuan, sir. Okay, din ka subong pwede ka mo kalabay. Sano ka ni DJ Edgar ang upas, no? Sa Lambunaw kag Kabatuan. Kabatuan na din subong September, no? Okay, pakipost ganit kayo daw updated ni si DJ Edgar para mabasa naton. Okay, anyway, gina-post mo na sa mga pages sa mga upas-upas group, no? Okay, si Renjoy Policarpio. Okay, Ren Policarpio, no? Good evening, DJ Vic. Pa-shoutout ka Magtanong family diri sa May Sulangan, Dumanga. Salamat, sir. Okay, shoutout ng bongga-bongga sa mga Magtanong family, also mga Drilon family, no? Including Drilon family. From Renjoy Policarpio Magtanong. Okay, salamat kayo sa pag-support. Okay, ramas ako ng Facebook Live. Siyempre ako nga cute nga estudyante. Kaya siyempre hinablos, no? All the way from Barangay sa Pausit yun naluuyan, no? Si Sia Delfinado. Okay, salamat din sa pagtamwa. Okay, so schedule sang upas sa Lambunaw, Kabatuan sa September 6 and 7. Ano ganyan ang adlaw? Okay, 6 and 7. Okay, basi kung Sabado, makalagaw ako da. Basi makakita-kita kung Sabado, no? Or Domingo. Okay, salamat gid sa info sa kay Mark Louis Labios. Okay, ang upas sa Lambunaw, Kabatuan, September 6 and 7. Udungan gali sila, no? Dudungan, no? Kipili lang kamo kung di na malapit, Okay, from Junel, no? Shoutout, sir. Mayang gabi. So, mayang gabi sa imuda, si Junel. Okay, so just enjoy your stay sa aton nga dance party mixes. Nagkalaman siyempre si Paring Noy Pidi Fiesta sa may barangay Bakong Dumangas. Hello, good evening, pre. Shout out kay Nining Morina Barolo de Eros. Also kay Toto Vince. Okay, salamat kay pre Noy Pidi Fiesta. Just enjoy sa aton nga hataw-hataw. Okay, ara na mga link ni DJ Edgar sa iyang nga vlog, no? So paki-click lang gusto niyo makita. So support nato ng mga vlogger nga taga Dumangas o taga Iloilo. Okay, si Dilarmenti Chu. Paano magbasa ng alam man? Chu. Chugin man yung magbasa. Okay, pa-shout lang ko na sir kay Sir Donoso. Okay lang. Kay Lando, kay Hubog na. Okay, hubog na gidman. Kay ang imo na panulat, mga kulang-kulang na. Ang imo mga sulat, mga kulang-kulang na. Sarap sa dance floor kami halos lilipad kahit pagod sa kanyang ritmo'y sumasabay. Okay lamang inom-inom basta sigurado nang ibutang sa tiyan no kag enjoy lang no.
Okay, si Juwin Sibilia II sa may barangay Managit, Tumangas. Salamat man sa pagtamwa. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, raman si Kasin Romila Gisto sa may Mindanao. Good evening, Insan. Pa-shoutout sa atong parinte. Okay, mga Dipita and Gisto family sa may Mindanao. Okay, salamat once again, Kasin Romila Gisto. Okay, so then raman si Alisa Dilmo. Okay, Battle of the Mini Sounders, Gimbal, September 6. Okay, mini sound na sa Gimbal, September 6. Kabatuan, Alambunaw, 6 and 7. Okay, mini sound and mobile. Okay, sumabusog yung mga mata ka madulunggan. Dala ka mo sang pangtabon sa dulunggan nyo. Kag siyempre payong or kalo, kaya mainit ang battlefield. Dala ka mo sang tubig. Kag siyempre hindi malipat magdala sang kwarta. Okay, sama na mga schedule sang battle, ang mga battle, no? Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Napasayaw ang lahat sa kanyang Okay, acknowledge ko man nag-donate sa reaction sa ako ng Facebook Live si DJ Red Dragon or si Pobre Espirito. lakas na Also si Tamtam Delfinado sa may barangay sa Padumangas, si Ariel de Monteverde de Files. Also si DJ Daniel Charlie Tagnia, ang member man sa Panamix DJs. Also si Morina Barolo de Aro, si Roxy Dinglas Gaborni. Salamat man kay Ma'am Precious Diriquito sa ENR Odaki Snack House sa pag-donate sa imo reaction. Of course kay DJ Edgar, of course si Sia Delfinado, si Jocelyn Dumagen, si Jubin Sibilia II. Also si Julie Biliasa, si Kagawad Napper Duot. Salamat man kay Jubin Banabatak Dikito Tachado sa pag-donate sa reaction. Also kay Kagawad RC Rolling Dinglasa. Salamat man kay Rain Joy Policarpio Magtanong, kay Ryan Santurba dito sa may barangay sa Paudumangas. Also kay Kasin tibel na iyay. Kasin Romila Gisto sa may Mindanao, kay Ma'am Gloria Kukoy o si Ma'am Glo Sobrimisana. Also kay paring Gilbert Sobibi sa may barangay Tambubo sa may Sala Street sa Donoso, Dumangas. So regards sa si imong ex-girlfriend nga si Marico Pamela Gayding Lasa Sobibi. DJ Vic Of course, salamat naman kay Junel sa pag-send sa imong reaction. Kag sa mga nag-share sa akin yung Facebook Live, sa acknowledge naman siyempre. Gin-share man ni DJ Red Dragon or si Pobre Espirito. Salamat sa pag-share sa akin yung Facebook Live. Okay, nag-share man natin ang Facebook Live sa may Facebook page nga taga Dumangas Kakon. Kag siyempre ang mundo'y gumugulong. Oh, ang bawat drop ay napakasarap. okay, si Jaime Perales, si James Perales, no? Ang admin, no? Masabay. Okay, si Toto James Perales. Donoso the third. Okay, nakashare man kay Kagawad Napper Doot. Salamat din sa pag-share, Kagawad. DJ Vic Donoso. Okay, nakashare man kay Santi Jenny or si San Snipe Moto. Walang makakatulad. Okay, salamat man kay Rox Dinglas Gaborni sa pag-share sa akin ng Facebook Live. Salamat man kay Kagawad RC Rolling Dinglasa. Kanya umiikot. Okay, sa mga wifi na nakashare, siyempre pwede ka mo makashare sa akin ng Facebook Live. Mundo'y gumugulong. Okay, from Ariel de Monteverde de Files. Good evening, sir. Okay, good evening muna sa imo. The pride of Just enjoy sa aton nga hataw-hataw. tayo na yumugyog hanggang magdamagan. Okay, for the meantime, sa mga hataw-hataw kita na mag-TikTok music sa aton mga exclusive mga dance remixes. So, for the meantime, karon naman kita mabasa sa inyong mga messages. Basta may mga greetings ka mo, just drop it in our comment section. Siyempre sa ating mga listeners, nagpamati ka mo sa DMC Neto GFM Dance Party Mixes. Kag siyempre kapod niya si DJ Vic Donoso III. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you miss. Plus the hottest remixes.
Make it a habit. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumongusmixclub.listentomyradio.com. REMIX. Masaot taya. Oo na gani. Aragay! Mas kugid ya! Us Mix Club at Radio FM. Your number one choice. You the kaka. You the kaka. Dramulet kid. Okay, dito sa may Bakay Housing, no? So, nagpamati man sa ato siyempre si Mary Grace de Binagracia de Loso. Nagsama na siyempre nga okay, good buddy. Nga si Franklin Jojo Sambilia. So, salamat din sa pag-monitor. Okay, once again kay Mary Grace de Binagracia de Loso. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. You the kaka. Dramulet kid. Bomb Remix.
Okay raman sa atong nga Facebook Live ang sikat nga remix maker diri sa may Western Visayas nga member man sang Panay Mix DJs nga si DJ RR Flores or si DJ Reggie, DJ RR Flores or DJ RR PBC. Okay, sikat mga remix maker, no? So try ko play ang isa sa mga remix niya. Ang okay nga entry sa album number 1 sang Panay Mix DJs. Okay, once again, kay DGRR PBC. Salamat sa pagtama sa ating Facebook Live. On the ones and twos, this is DJ Donoso. DJ Donoso. The third to the Maras Mix Club DJ. Bringing you the hits. Okay, raman si DJ Daniel Tagnia. Okay, mga gabi sa imo. Shoutout ng bunga-bunga dahil sa may Antique. Dahil sa Antique ka, no? Okay, wala ko sang copy sa imong remix, no? Pag-send lang naka media fire. Sin kada bibisan isa or dua para ma-play nato ang mga remix mo. Okay, once again kay Daniel Tagnia, nga member man sang Panay Mix DJs. Okay, salamat sa pagtamwa. Alaman siyempre ang sikat nga remix maker dala sa may Ruas City, nga member man sang Panay Mix DJs. Kag sang Ruas Mix Club DJs, si DJ Jan Ditoga. Okay, shoutout ng bunga-bunga kay DJ Jan Ditoga. You the kakak. Dramulet kid. Okay, remix ni DGRR PBC. Okay, salamat gid sa pag-intro sa aton nga album sa may first album sang Panay Mix DJs for the year 2025. Okay? Okay, may pasa ko sa imo sir nga music. Okay, sige, pasa lang para mapang-play nato na. Okay, from Ron Dimson, good evening DJ Vic. Shout out lang dira sa AB Magalona, Negros Occidental. Sa ilang fiesta sa Saturday. Okay, day Patok, Biating, Batok, Biatingo family. Paano ni magbasa? The J, Patok, Biatingo family. Okay, salamat gid kay Ron Dimson. Kay Ron Dimson sa okay, kapag tama, no? Okay, from Mary Grace, Divina Gracia de Loso, no? DJ Vic, shout out sa akon or sa okay, pa shout out ako sa amon nga mga second hand washing machine. Also stand fan kag may ari man nga TV, ari lang kami sa may Bakay Housing Block 35 Lot 6. Kag basi may mga guba kamo nga gamit, naga-repair man kami. Okay, so may mga palipalibot ra sa Bakay Housing. Okay, balaan ko damo sa mga pumuluyo, no? Basi guba nyo electric fan, washing machine. Dala lang kay Franklin, Jojo Zumbilia sa may Block 35, Lot 6. Kag nagabaligya man sila sa mga second hand nga mga washing machine. Kag mga electric fan. Okay, so good as brand new ang inyong mga gamit pag puli niyo. Panay Mix DJ. is back. DJ's exclusive. Hi, I'm your DJ Maninoy of MOR 91.1 for Life Iloilo, and you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso III.
Arky. Panahon na pod para magsayaw-sayaw. Mga dudong, mga inday, kita maglingaw-lingaw. Diri sa diskuhan kita ninyo magkinamaw. Sayaw lang diha ka ng todo hataw. Panahon na pod para magsayaw-sayaw. Mga dudong, mga inday, kita maglingaw-lingaw. Diri sa diskuhan kita ninyo magkinamaw. Sayaw lang diha ka ng todo hataw. Panahon na pod para magsayaw-sayaw. Mga dudong, mga inday, kita maglingaw-lingaw. Diri sa Kampiyon diskuhan ba? kita ninyo magkinamaw. Sayaw lang diha ka ng todo hataw. Panahon na pod para magsayaw-sayaw. Mga dudong, mga inday, kita maglingaw-lingaw. Diri sa diskuhan kita ninyo magkinamaw. Sayaw lang diha ka ng todo hataw. Okay, salamat kay Emily Delfinado dala sa may Sitio Nalauyan, Barangay sa Dumangas, sa may kapihan ni Iskoy. Okay, basi gusto niyo magpulapangapi, magkaon sa lutong bahay, kadulang mo sa may Dumangas Port, sa may kapihan ni Iskoy. Okay, sige na, check ko pang akon nga messenger DJ RR, kag si okay, DJ Daniel, doon nag-loading pa. Okay, download ko lang yung mga remixes. Kaya play na to anytime. Basi may ngagaw ka karon, kaya i-play. Or pwede na to ma-play buwas or anytime. No, aton nga dance party mixes kada gabi, no? 7 to 9 in the evening. So, alas 8:11 na sa gabi, no? May pila pa kita minutos para magataw-hataw kag mag-kiay-kiay. Okay, once again kay Romila Gisto, ako nga kasin sa may Mindanao. Pa-shoutout insan sa akon nga bata kay Angeli Gisto. Also kay Angeli Gisto Maduyo, si John Gisto Maduyo, kag kay Christine Yuridice Gisto Sapan. Okay, madaming salamat sa insan, pa-shoutout. Okay, yapon sa akong mga amiga, insan sila si Mary Grace or Odronia Amistoso. Also kay Joy Bacoyong Erlano, Gina Barba Bautista. Also kay Mildred Buhor, si Aiza Ana Olivio Giban, kag sa gwapa namon nga maestrama, si Ma'am Irene Bakongko. Madaming salamat insan. Okay, no problem, good.
Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, salamat kay DJ Francis Castro. Okay, shoutout idol from Hamindan, Capiz. Okay, shoutout ng bongga-bongga. Once again to DJ Francis Castro. Okay, so nakita ko nang gidsid mo DJ Daniel kag DJ RR sa problema. Kaya akon nga internet nag-loading no. So, do hindi ko pagawa makita. But don't you worry kayo anytime ma-download ko. So i-play ko kung hindi man sa bumingagaw. So siyempre buwas i-play nato na. Okay, so salamat sa pag-play at pag-send sa iyong mga entries or iyong mga files nga pwede ma-play sa aton nga dance party mixes. DMC Net Radio FM. Okay, salamat kay Annalyn Hautia sa pag-share sa reaction. Also kay Dariel Tahulusa. Salamat man kay G-Kers. Kay Lisel Elacarte Pasinag. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you miss. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. Yeah, baby. Yeah. Okay, thank you so much man kay Evelyn Bandirado Palma. Okay, for watching our Facebook Live. Also kay DJ Michael.
Kag si Ma'am Beth de Monteverde. Okay, medyo mahina ako ng internet, no? So, downloading ang mga entries ni DJRR kag ni DJ Daniel. Okay, kung di may ngagal subong, so, buwas natin i-play. So, don't you worry. Yudi Kaka. Kampiyon ba? On the ones and twos, this is DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Mama's Mix Club. Mix Club DJs. Bringing you the hits. Most in demand, best looking DJs in Dumanga. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso the third. Ang grupo mo! Yudi Kaka. Dramolet Kid. Dumanga's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ilo's best. Okay, raman sa itong Facebook Live, ang sikat man siyempre nga DJ sang Short FM 101.5 nga nakaupod ko man dati program sa Saturday morning atawan. Okay, naga-vlog man. Kag siyempre medyo naga-famous na. Okay, si DJ Potpot. Bawa daw nahidlam ako sa imo, DJ Potpot ba? Mayang gabi, Idol. DJ Vic, hataw isang pangmalakasang shoutout. Okay, once again, shoutout ng bongga-bongga sa sikat nga DJ sang Short FM 101.5. Ang nag-iisang habulin ng mga chicks. Okay, si DJ Potpot. Okay, kamusta na DJ Potpot? Okay, lagaw-lagaw lang pag may time, ha. DJ Dance Remix. Kampiyon ba? I was born to be wild, grew up to be wicked. Walk, talk, agree to mix. It's DJ Vic Donoso the third of Dumanga's Mix Club. Okay, shoutout man ng bongga-bongga kay Annalyn Haltia. Okay, so good evening, DJ Vic. Okay, mayang gabi mo na sa imo kag sa imo nga family circle. Okay, collab ta, sir. Okay, sige, mas schedule lang ta. Mga plastar na maayo, pwede ta ka maka-program kada Sabado sang aga, no? Buhion nato nga Saturday morning atawan sa Facebook Live. Dumanga's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ilo's best. Masaot taya. Oo na gani.
be wild. Grew up to be wicked. Walk, talk, agree to mix. It's DJ Vic Donoso the third of Umangas Mix Club. Wala pong makabantay. Okay, mga gabi man sa mga members ng All-Star Riders Dumangas. Kay bro na mo Richard Manyapaw, kay bro Tope, so si Chris Binavista. Also kay bro Stidler Nasyungayo, kay Shun Nasyungayo. Okay, kay bro namon Pinoy or Binoy Naldosa. Also kay bro Bicoy, dala sa may lawan ng tiki. Kay bro Rapi Salis, kay bro Rocky Sigura. Okay, kasi pa mga members ng All-Star Riders Dumangas. Also kay Kagawad RC Rolling Ninglasa, kag kay Bernard June Mosquida. Ang mga members man sang All-Star Riders Dumangas. Born to be wild, grew up to be wicked. Walk, talk, agree to mix. It's DJ Vic Donoso the third of Umangas Mix Club. Okay, from Idol DJ Potpot, okay, go for Saturday morning at awan kay may services na tao. Damo service mo? May service na ta, hindi na makapoy magpidal-pidal. Okay, mo na yan, dapat improving, no? Ang namin pag ang service mo, apat ang iyang karito para hindi ka naging matumba. Okay, kung dua, so may chance kang matumba, pero kung apat, so wala sang chance nga matumba. Okay, so may schedule lang tagulo DJ Potpot sa aton nga Saturday morning at awan. May pagulong morning atawan nato sa hapon nato ni program. Okay lang ang morning atawan pero sa hapon. Okay, aga guro samtang nagaplo pangapi. So ma-live kita na. Giving you the hottest and the best remixes. This is REMIX DJs. Hey yo, cappuccino. Give me sugar, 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 bambino. Hey yo, cappuccino. Mama here, mama there, oh yeah. DJ Welski Remix. Hey yo, cappuccino. Give me sugar, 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 bambino. Hey yo, cappuccino. Mama here, mama there. REMIX DJs exclusive. Okay, salamat man kay Yel Villanueva sa may Taiwan. Okay, pag-donate sa imong reaction. Also kay Ma'am Jenaline Donoso Dibel, kay DJ Francis Castro, kay Annalyn Hautia. Okay, kay Rumi Donisa. Okay, lang na mangalan mo, Rumi Donisa. Lang na mangalan mo?
Of course, kay paring Nupi de Fiesta. That's alright. Cappuccino puts the rhythm in your feet. Hey, little chico, I spent all your money down in Puerto Rico. Looking here, looking there, looking everywhere. Got your money in my pocket, I don't care. Hey, yo, cappuccino. Give me sugar, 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 bambino. Hey, yo, cappuccino. It's mama here, mama there, oh yeah. Hey, yo, cappuccino. Give me sugar, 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 bambino. Hey, yo, cappuccino. Mama here, mama there, oh yeah. This is the home of the best remixes in the Philippines. Panay Mix DJs. One, two, three, let's go! DJ Welski Remix. You are listening to the mix of a certified Panay Mix DJ. This is Ricky Valenzuela Remix. Bumalag Mix Club DJs. You are listening to the mix of a certified Panay Mix DJ. This is Ricky Valenzuela Remix.
You are listening to the mix of a certified Panay Mix DJ. This is Ricky Valenzuela Remix. Listening to the mix of a certified Panay Mix DJ. Basta Panay Mix DJs, mapasaot ka dyan. DJ Fatmark Remix. DJ Fatmark. DJ Fatmark. Dati ka nakitaan sa may diskuhan. Ako nakuratan kay nisayaw ka man. Sa sige tutok ni mo, hala na in love na ko. Negros Mix Club. Pagduan ko sa imo, nakuratan ko. Kaya ang may nigahi o may tusok na ko. Pagko'y mura o dili na jud ni siya mao. Bayot man di ay nailad ko bay. Maayo man gud kaayo siya mo kiay. Bayot man di ay abi kong chicks na bay. Ay bastilan ikugan man di ay ang panuway. Hasang pakiasabay. Negros Mix Club. DJ Fatmark. DJ Fatmark. Paghuman ako'y sayawan, ihawan ako. Ni ato pa sa kilid ug naglingkod ko. Unya na ay nanitsik, tito dapit sa ngiti. Negros Mix Club. Akong mata nisiga sa akong nakita. Maanyag nga dalaga, parteng siksiha. Pero pag action storya, ako'y nayabag na. Bayot man di ay nailad ko bay. Maayo man gud kaayo siya mo kiay. Bayot man di ay abi kong chicks na bay. Ay pastilan ikugan man di ay ang panuway. Isang pakiasabay. Negros Mix Club. Ahay, ahay, ahay. Bayot man di ay nahurot ako ang kwarta sa disco. Wa jud ko magahom nga
Mix Club. Mix Club. DJ Fat Mark Remix. DJ Kid Remix. You wanna make noise? You wanna make noise? Panayak Mobile Sounds. You wanna make noise? Dili pa ng laki, gwapo. Dili pa ng gwapo, laki. Dunay ubang ilang dugo, dirty. Machutan aw niya kuyab lalaki. Dili ka ng babae, gwapa. Dili ka ng gwapa, babae. Dunay uban kanhi lalaki. Nausap kay nagpalipuki. DJ Kid. Panayak Mobile Sounds. Panayak Mobile. Paminaw ang katawan na lang. Oh. Panayak Mobile Sounds. Panayak Mobile Sounds. You wanna make noise? Abi ko lalaki. Abi ko lalaki. Abi ko lalaki. Bayot man di ay, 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 ay, abi ko lalaki.
bayot man di ay abi ko lalaki. Bayot man di ay abi ko lalaki. Bayot man di ay abi ko lalaki. Bayot man di ay ay abi ko lalaki. Bayot man di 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 ay Our Beats Club. bayot man di ay bayot man di ay abi ko lalaki. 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 Bayot man
Us Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Us Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Sana all. On the ones and twos, this is DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso, the third among us Mix Club. Mix Club DJ, bringing you the hits. Okay, once again, salamat kayo sa nag-donate sa ila reaction sa akin ng Facebook Live. Si Kagawad RC Roland Dinglasa sa may barangay Managit Tumangas. Thank you, good. Salamat, good, Kagawad. Salamat man kay Ma'am Precious Diriquito sang barangay Sulangan Tumangas, ang guwapang teacher sang Sulangan Elementary School, kag siyempreng owner sang ENR o Ducky Snack House. Also kay DJ Putpot or si Kazo ang iyang Facebook, Kazo or Kaso. Okay, basta si DJ Potpot, no? Also, salamat man kay Ma'am Junaline Donoso Dibel sa may barangay Talosan Namangas, nga teacher man sang Sapaw Elementary School. Salamat man kay Annalyn Hautia, kay Ron Dimson, kay DJ Edgar Binafe. Also kay Juben Sibilia II, kay Kasin Romila Gisto. Also kay Ma'am Glo Sobrimisan or si Ma'am Gloria Kokoy. Si Gilbert Sobibi dahil sa may barangay Tambubo Dumangas sa may Sala Street. Also si Jonel, si Jocelyn Dumagan, si Maria, si Nining Morina Barolo de Aros. Salamat man sa pag-share sa mga like kay Carlito Honsay Jr. Also kay Doms B-City, kay Kagawad Naffer Duot, kay Jubin Banabatak Tachado, Dikito Tachado. Also kay DJ Jumark, kay Arlene Drilon sa may Hong Kong. Also kay Alfred Hobilo Izonza. Salamat man kay Lisel Elcarti Pasinag. Also kay Cornelio Willie Father Goya. Salamat man kay Angelo Miranda, kay Dexter or DJ Dexter Masalihit.
Okay, salamat man kay Yel Villanueva sa may Taiwan. Of course, kay DJ Francis Castro. Salamat man kay Kian Gigando. Also kay Dariel Tahulusa. Also kay Ronnie Donesa, kay Paring Nerpili Piazza, kay Tamtam Delfinado sa may Port of Dumangas, sa may Sitio Naluyan, Barangay Sapao Dumangas. Salamat man kay Rinjoy Policarpio Magtanong, kay Ryan Santerva, also kay Sia Delfinado, kay Evelyn Bandirado Palma. Salamat man kay Roxy Dinglasa, good morning, kay G. Kers, kay Ariel de Monteverde de Files. Salamat man kay B-Boy, kag of course sa Manok Tinuslok sa Sibalong Brands. Of course kay DJ Red Dragon or si Pobre Espirito. Okay, so para man na nag-delete sila reaction sa akong yung Facebook Live. Salamat man na sa nag-share sa akong yung Facebook Live. So once again kay Annalyn Hautia, si Casin Romila Disto sa may abroad, o sa may abroad, sa may Mindanao. Nalipat pa ko. Okay, salamat man kay Kagawad Napper Duot sa pag-share sa akong yung Facebook Live. Of course, kay San Snipey Motor, si Sandy Juniho sa may Barangay Sapao. Salamat man kay Kagawad RC Rolling Dinglasa sa pag-share sa akong yung Facebook Live. Also si Pobre Espirito or si DJ Red Dragon. Okay, so para mo na nag-share sa akong ng Facebook Live. Salamat kid. Salamat man kay Darlene Joy Ausan. Okay, sa pag-join sa akong ng Facebook Live. Okay, last 9 videos na sa gabi. So, time ko na magpaalam, no? So, but don't you worry, magabalik ko buwas sa gabi sa aton nga dance party mixes, no? So, need ko na mag-end kay may klase pa kami buwas, no? Okay, basta anytime party mixes makita anytime. Okay, thank you so much sa tanang nag-join. Kayo na sa ako na rin alas 7 sang gabi. Sa mga nag-send sila mga greetings, sa nag-share sa ako ng Facebook Live, madamo kaya salamat. Kita-kits kita sa buwas sa aton nga dance party mixes. Siyempre ka po niyo nag-isang mix master doon sa Dumangas, sa the one and only dance mix channel doon sa Dumangas. Ay ni si DJ Vic Donoso sa DMC Net Radio FM.